Magandang araw Kuya Chris at sa lahat ng nakikinig sa inyong programa. Itago na lamang ninyo ako sa pangalang Anjo. Gusto ko lamang ibahagi ang aking katakot-takot na karanasan tungkol sa mga aswang sa liblib na lugar sa aming probinsya sa Leyte. Isang umaga nun, mahimbing akong natutulog nang biglang tumunog ang aking cellphone. Naka full volume ito kaya naman ay naistorbo ang aking masarap na tulog. Napakamot ako sa aking ulo dahil nabitin ang aking tulog. Kagad kong kinuha ang aking cellphone nang iminulat ko ang aking mga mata. Paminsan-minsan ay napipikit pa ako dahil inaantok pa talaga ako. Ngunit pinilit kong labanan ang aking antok. Meron kasing tumatawag sa aking cellphone at iyon ay si Dindo, ang matalik kong kaibigan. Wala naman sana akong balak na sagutin ang kanyang tawag, pero naisip ko na baka importanteng bagay ang sasabihin nito. Pinindot ko na ang answer button at saka sinagot ang kanyang tawag. Hello, Dindo, ba't napatawag ka? Tanong ko sa kanya. Magandang umaga sa iyo, Anjo. Gusto ko sanang imbitahan ka para sa kasal ng ate ko bukas. Punta ka rito para naman makapag-banding din tayo. Matagal-tagal na rin tayong hindi nagkikita eh. Free ka ba bukas? Sabi naman ni Dindo sa akin sa kabilang linya. Oo. Free naman ako bukas. Day off namin kaya wala kaming trabaho. Oo nga pala. Mabuti naman at ikakasal na si Ate Jelina mo. Sagot ko naman kay Dindo. Kaya nga eh. Akala ko nga tatandang dalaga si ate. Pero nagkamali pala ako. Wika naman ni Dindo sa kabilang linya. Sabay kaming nagtawanan. Kahit papaano ay naibsan ng aking pagkaantok. 20 years old na si Dindo at pareho kaming dalawa. Childhood best friend kami at palagi kaming magkasama dati. Ngunit nagkalayo kami dahil lumipat sila ng bahay. Malayo-layo na sila sa aming bahay kaya naman ay hindi na kami nagkikita. O ano na Anjo, pupunta ka ba rito bukas? Isama mo na rin ang nobya mo. Sabi ni Dindo. Nag-isip-isip muna ako ng ilang segundo kung ano ba ang magiging desisyon ko. Mga ilang oras ba ang biyahe papunta sa lugar nyo? Malayo siguro ang bahay nyo eh. Sagot ko naman kay Dindo. Mga 4 na oras siguro ang biyahe. Mabilis lang naman yan basta walang masyadong traffic. Sagot ni Dindo. Sa totoo lang, wala talaga sana akong balak na pumunta. Dahil hindi pa ako nakakapunta sa lugar nila. Pero napilitan akong pumayag dahil pinilit ako ni Dindo. Basta ha, aasahan ko ang pagpunta mo rito. Sabi pa ni Dindo, bago niya pinatay ang tawag. Binigay niya rin sa akin ang kanyang address. Pagkatapos tumawag si Dindo ay bumangon na ako sa aking kama. Inayos ko ang aking higaan at saka lumabas. Lumipas ang ilang oras ay dumating ang aking nobya. Itago na lamang natin siya sa pangalang Rowena. Mag-isa lamang kasi ako sa aking boarding house kaya naman ay dinadalaw ako minsan ni Rowena. Malapit lang naman kasi ang kanilang bahay sa aking boarding house. Pareho kaming may trabaho na at masasabi kong maswerte ako kay Rowena dahil bukod sa pagiging mabait, isa rin siyang responsableng babae at marunong dumiskarte sa buhay. Ipinangako ko talaga sa sarili ko na hindi ko napakakawalan si Rowena. Sapagkat batid kong madalang lamang sa mundo ang mga babaeng kagaya niya. Oo nga pala, nabanggit ko rin sa kanya ang tungkol sa imbitasyon ni Dindo. Ano? Pupunta ka sa kasal ng ate niya bukas? Gulat at tanong na sambit ni Rowena. Iniimbitahan kasi niya ako.
Aasahan daw niya ang pagpunta ko roon bukas. At saka gusto sana kitang isama, babe. Sabi ko kay Rowena. Nakita ko kung paano kumunot ang noo ng aking nobya. Halata sa ekspresyon ng kanyang muka na ayaw niyang pumunta ako kina Dindo. Pati ba naman ako isasama mo pa? Naku naman, Anjo, ang layo-layo ng lugar nila Dindo eh. Hindi natin alam ang mga pasikot-sikot doon. Wika ni Rowena. Napakamot pa siya sa kanyang ulo. Ayaw ko mang magpunta, babe. Pero pinipilit niya kasi ako. Naku, kapag hindi ako pumunta ay baka magtampo pa ang lokong yon. Sagot ko naman sa aking nobya. Nag-isip-isip muna siya ng ilang minuto bago nagsalita. Sige na nga. Sasamahan na lang kita. Ayaw ko kasing pumunta ka roon ng mag-isa eh. Naku, baka makakita ka pa roon ng mga chicks. Abay, masasapak talaga kita. Sabi ni Rowena. Nakasanayan na niya ang asarin ako sa mga chicks. Wala naman akong balak na ipagpalit siya. Pero palagi niya pa rin akong inaasar sa ibang mga babae. Ayaw niya kasing may mga umaali-aligid sa akin. Sobrang tuwa ko dahil pumayag si Rowena na pumunta kami sa kasal ng ate ni Dindo. Laking pasasalamat ko rin sapagkat sasamahan ako ng aking nobya. So kailan tayo aalis? Tanong ni Rowena habang nagkakape kaming dalawa. Mamayang hapon tayo aalis. Mas okay na yung nandoon na tayo sa kanila bukas kaysa naman sa magbabiyahe pa lang tayo. Malayo pa naman ang lugar nila. Sagot ko at sumang-ayon naman sa akin si Rowena. Pagkatapos naming magkape, ay inihanda na namin ang aming mga dadalhin. Bumili rin kami ng regalo para sa ate ni Dindo. Mabuti na lamang at suportibang nobya ko. Siya na ang pumili kung ano ang dapat naming iregalo. Sinamahan niya rin ako sa pagbili. Nang sumapit ang 3:00 ng hapon, inilagay na namin sa loob ng aking kotse ang lahat ng aming mga dadalhin. Nakabihis na rin kami at ready to go na. Nagpicture pa kaming dalawa sa tapat ng aking kotse. Mahilig kasing manguha ng litrato si Rowena, lalo na kapag pumupunta kami sa mga magagandang tanawin. Tara na, mahal, para hindi tayo masyadong magabihan sa pagbabiyahe. Sabi ni Rowena. Habang nasa kalagitnaan kami ng picture taking, pumasok na kami sa loob ng kotse dahil aalis na kami. Magkatabi kami ni Rowena sa front seat at hindi nagtagal ay pinaharurot ko na ang sasakyan. Maingat akong nagmamaneho habang nagkukwento si Rowena. Mahilig din kasi siyang magkwento tungkol sa mga kaganapan niya sa buhay at maging sa mga napapanood niyang movie. Natutuwa ako habang nakikinig sa mga kwento niyang katatawanan. Patuloy lamang ako sa pagmamaneho at hindi ko na nararamdaman ang pagod dahil katabi ko ang babaeng mahal ko. Naaamoy ko pa ang kanyang mabangong buhok na nililipad ng hangin. Mahigit 2 oras na ang iginugol namin sa pagbabiyahe. At sa loob ng mahigit 2 oras na iyon ay marami na kaming tawanan at halakhakan dahil sa mga kwento ni Rowena. Ingatan mo palagi ang sarili mo, ha? Biglang wika ni Rowena sa kalagitnaan ng aming pagbiyahe. Sumandal pa siya sa aking balikat. Nabigla ako dahil sa mga salitang tinuran ng aking nobya. Bumuntong hininga ako at saka nagsalita. Ano ba naman yung sinasabi mo, babe? Huwag kang ganyan. Hindi ka pa naman mawawala. Sabi ko naman sa kanya. Hindi maitago ng aking mga mata ang katotohanang nalulungkot ako sa kanyang sinabi. Sorry na, babe, sadyang advance lang ako. Kasi kapag wala na ako, hindi ko na yan masasabi sa'yo. Hindi rin naman natin kasi alam kung kailan tayo mawawala sa mundong ito. Malay natin, hindi na tayo magising bukas.
Sabi pa sa akin ni Rowena. Mas lalo akong nakaramdam ng lungkot. Ayaw ko kasi sa mga ganoong topic. Babe naman, huwag na nating pag-usapan ng tungkol sa mga ganyang bagay. Wika ko sa kanya. Tumingin siya sa aking mga mata at saka niyakap ako ng mahigpit. Ramdam ko sa kanyang yakap ang tunay na pagmamahal. Mahal na mahal kita, Anjo. Sambit niya sa akin. Napangiti ako dahil sa tinura ng nobya ko. Mahigit 3 taon na kaming magkasintahan pero kinikilig pa rin ako sa tuwing sinasabi niyang mahal na mahal niya ako. Mahal na mahal din kita, Rowena. Tugon ko at mas lalong humigpit ang kanyang mga yakap. Hindi nagtagal ay kumalas din siya sa pagkakayakap. Nagugutom na raw kasi siya, kaya naman ay kinuha niya ang lalagyan ng aming pagkain at saka kumuha siya ng hamburger. Masaya naming pinagsaluhan ng masarap na hamburger. Sinulyapan ko ang aking relong pambisig at napagtanto kong mahigit 3 oras na pala kaming bumibiyahe. Malayo-layo na rin ang aming narating. Unti-unti nang nilalamon ng dilim ang buong paligid, kaya naman ay medyo binilisan ko na ang pagmamaneho para mabilis din kaming makarating. Mahirap kasing magbiyahe nang hindi mo kabisado ang daang iyong binabagtas. Habang patuloy sa pagtakbo ang aming sasakyan, napadpad kami sa isang daan na kung saan ay wala man lang kabahay-bahay. Pawang mga malalaking punong kahoy lamang ang makikita sa paligid. Wala ring mga poste ng ilaw sa daang yon. Anong lugar to, babe? Tanong sa akin ni Rowena. Napansin niya rin kasi na parang may kakaiba sa lugar na yon. Hindi ko rin alam kung nasaan na tayo. Hindi ko kabisado ang lugar na to. Sagot ko kay Rowena. Tumingin-tingin kami sa paligid. Nagbabaka sakali kaming makahanap kami ng mga bahay. Pero wala talaga kaming makita. Napansin din namin na mayroong isang motorsiklo ang nakasunod sa amin. Nagpatuloy ako sa pagmamaneho at bigla kong inihinto ang kotse nang makita namin ang 2 matanda na nakahiga sa gitna ng kalsada. Anong nangyari sa 2 matandang yan? Bakit nasa gitna sila ng kalsada? Tanong ni Rowena sa akin habang titig na titig siya sa katawan ng matandang babae at matandang lalaki. Hindi ko rin alam. Baka nasa gasaan ng mga yan. Sagot ko naman. Tulungan natin sila. Kawawa naman ang mga matanda eh. Sabi ni Rowena. Ipinarada namin ang kotse sa gilid ng kalsada at dahan-dahan kaming lumabas. Tanging ilaw lamang ng aming sasakyan ang nagsilbing liwanag nung mga oras na yon. Humakbang kami ni Rowena patungo sa kinaroroonan ng matandang babae at matandang lalaki. Nakahiga ang mga ito sa gitna ng kalsada at hindi namin alam kung anong nangyari sa kanila. Likas na sa aming magkasintahan ng pagiging matulungin at maawain, kaya naman ay napagpasya naming lapitan ng 2 matanda upang sana'y tulungan. Lola? Lolo? Ano pong nangyari sa inyo? Tanong ni Rowena habang dahan-dahan niyang niyuyugyug ang balikat ng 2 matanda. Magkatabi ang mga ito habang nakahiga. Labis kaming nag-alala sa kalagayan ng 2 matanda. Ngunit nagulat kami nang biglang sumigaw ang driver ng motorsiklong nakasunod sa amin kanina. Umalis kayo riyan! Mga aswang sila! Sigaw ng driver na puno ng pag-aalala ang tono ng kanyang boses. Napaatras kami ni Rowena. Tiningnan namin ang dumaang motorsiklo at nakita naming nasa malayo na ito. Bigla kaming kinilabutan nang maalala namin ang sigaw nito. Totoo ba ang sinabi ng nakamotor na yon? Tanong ni Rowena habang nakahawak siya sa aking kamay.
Nakapagtataka dahil wala namang sugat ang dalawang matanda. Dama ko ang panginginig ng kamay ni Rowena. Hindi ko nagawang sagutin ang kanyang tanong sapagkat nakapokus ako sa dalawang matanda. Anjo, halika na. Kailangan na nating umalis sa lugar na ito. Sambit ni Rowena sa akin. Akmang tatakbo na sana kami nang biglang bumangon ang dalawang matanda at binato kami ng kanilang tungkod. Napakalakas ng kanilang pagbato at tumama ito sa aming likod na naging dahilan sa pagkatumba namin ni Rowena. Napahawa kami sa aming likod dahil sobrang sakit. Pinilit naming bumangon, ngunit hindi namin kaya. Gumapang na lamang kami patungo sa aming sasakyan. Ngunit napakabagal ng aming pag-usad, kaya naman ay naabutan kami ng dalawang matanda. Tumambad sa aming paningin ang pangit na mukha ng dalawang matanda. Sobrang kulubot na ang kanilang balat. Mahahaba ang kanilang mga kuko at maging ang kanilang mga pangil. Magulo ang mahabang buhok ng matandang babae. Nakakatakot ang kanilang mga tingin. Para bang gustong-gusto na nila kaming sunggaban. Sumigaw si Rowena ng tulong. Bakas sa tono ng boses ng aking nobya ang labis na takot. Nakaharap sa amin ang mga aswang kaya napahinto kami sa pagkapang. Hinaharangan nila kami para hindi kami makapagpatuloy. Parang mababaliw na si Rowena dahil sa sobrang takot. Nagsusumigaw kami, ngunit wala namang kabahay-bahay sa lugar na yon. Nagbabaka sakali na lang kaming may daraan na sasakyan at nang makahingi kami ng saklolo. Ngunit ni isang sasakyan ay wala man lang dumaan. Wala rin kaming ideya ni Rowena kung anong lugar yon. Anjo, natatakot na ako. Natatakot na ako. Naiiyak na sambit ni Rowena. Tinakpan niya ang kanyang dalawang mata dahil natatakot siya sa mukha ng dalawang aswang. Nangilid ang luha mula sa aking mga mata habang harap-harapan kong nakikita ang mga luhang pumapatak sa mata ni Rowena. Nasasaktan ako sa tuwing nakikita ko siyang umiiyak. Niyakap ko siya ng sobrang higpit, ang klase ng yakap na para bang yun na ang huli. Magpakatatag ka, babe. Makakatakas din tayo. Bulong ko sa kanya habang patuloy pa rin siya sa pag-iyak. Kinuha ko ang aking cellphone mula sa aking bulsa upang sana'y tumawag sa aking mga kakilala at humingi ng tulong. Ngunit nang nakita ng dalawang matandang aswang ang hawak kong cellphone, mabilis nitong inagaw ng matandang babae at itinapon sa kakahuyan. Kasunod noon ay hinampas ako ng matandang lalaki gamit ang tungkod nito. 3 beses nito akong pinaghahampas na tumama sa kung saang-saang parte ng aking katawan. Sa sobrang lakas ng paghampas nito ay napasigaw na lamang ako. Pagkatapos akong hampasin ng matandang lalaki, si Rowena naman ang hinampas ng matandang babaeng aswang. Unang hampas pa lang ay napasigaw na si Rowena. Maawa kayo sa nobya ko. Ako na lang ang hampasin nyo. Pagmamakaawa ko sa kanila. Ngunit hindi nagpaawat ang matandang babae. Nagmistula itong bingi na para bang wala siyang naririnig. Walang awa niyang pinaghahampas si Rowena. Kagaya sa akin ay 3 hampas din ang natamo ni Rowena. Mas lalo akong naiyak dahil batid kong sobrang sakit ang naramdaman ng babaeng mahal ko. Gustuhin ko mang lumaban at ipagtanggol ang babaeng mahal ko. Ngunit hindi ko nagawa dahil maging ako ay nahihirapan din. Lumipas ang ilang segundo, nahimatay si Rowena. Marahil iyon ay dahil sa sobrang sakit na kanyang naramdaman. Rowena! Rowena, gumising ka! Niyugyug ko ang kanyang balikat upang magising siya.
Gustong gusto kong buhatin ng aking nobya palayo sa lugar na yon. Ngunit wala na kaming takas. Napapikit na lamang ako habang pilit kong iniinda ang sakit ng aking katawan. Maya-maya ay bigla akong hinila ng matandang lalaki. Inilayo niya ako kay Rowena. Kinuha nito ang malaking baging at pati na rin ang malaking sako. Itinali nito ang baging sa aking kamay at pati na rin sa aking paa. "Maawa kayo. Patakasin na po ninyo kami." Pagmamakaawa ako sa kanila. Ngunit hindi man lang nagsalita ang dalawang matanda. Nagtulong pa silang dalawa sa pagkapos sa akin, kaya naman ay wala na akong kawala. Sa tingin ko ay mag-asawa ang dalawang yon. Pagkatapos nilang igapos ang aking kamay at paa, ay si Rowena naman ang ginapos nila. Hindi pa rin siya nagising kaya naman ay napahagulgol na lamang akong habang pinagmamasdan ko ang kaawa-awang mukha ng aking nobya. Kinuha ng matandang babae ang isang malaking sako at saka inilagay nila sa loob ng sako si Rowena. Kitang-kita ng aking dalawang mata kung paano nila ipinasok sa loob ng sako ang walang kalaban-labang katawan ng babaeng mahal ko. Nagmamakaawa ako sa kanila. Ngunit hindi man lang nila ako pinapakinggan. Tuwang-tuwa pa ang dalawang matandang aswang sa kanilang ginagawa. Napahagulgol ako at sinisisi ko ang aking sarili nung mga oras na yon. Batid kong kasalanan ko ang lahat. Kung hindi ko sinama si Rowena, hindi sana siya mapapahamak. Ngunit kahit habang buhay man akong magsisi, alam kong hindi ko na maibabalik ang mga mali kong desisyon. Pagkatapos nilang ipasok si Rowena sa loob ng sako, ay kumuha naman sila ng isa pang sako na nasa gilid ng kalsada. Doon ko na pag-isip-isip na siguro ay sinasadya nilang magdala ng tig-iisang sako sa tuwing mambibiktima sila. Taktika lamang pala nila ang magkunwaring nabangga o naaksidente para kaawaan. At kapag mayroong lalapit sa kanila ay kaagad nilang sasaktan. Ipinasok na nila ako sa loob ng sako. Hindi na ako nakapalag sa kadahilan ng parehong nakagapos ang aking kamay at paa. Tanging hagulgol na lamang ang aking nagawa. Si Rowena ang iniisip ko habang nasa loob ako ng sako. Ayos lang sa akin kahit ilang beses nila akong saktan, wag lang si Rowena. Kahinaan ko talaga ang makitang nahihirapan ng babaeng mahal ko. Pagkatapos nila kaming ilagay sa loob ng sako, ay hinila na nila ang sako. "May makakainan naman tayo," wika ng matandang babaeng aswang at saka humalakhak. Base sa direksyong pinanggalingan ng boses ng matandang babae, ay nalaman ko na ang lalaking aswang ang siyang humihila sa sakong kinalalagyan ko at ang babaeng aswang naman ang humihila sa sakong kinalalagyan ni Rowena. Ramdam ko ang pananakit ng aking katawan sa tuwing may nadadaanan kaming lubak-lubak na daan. "Bukas ng gabi ay mambiktima ulit tayo roon sa kalsada," sabi ng matandang lalaki sa matandang babae. Nagtawanan silang dalawa. Tinaig pa nila ang nanalo sa loto dahil sa sobrang saya nila. Natutuwa sila sa tuwing mayroon silang nabibiktima. Patuloy lamang sila sa paghila sa sako. Hindi ko alam kung anong nasa paligid namin dahil nasa loob ako ng sako. Mahigit 1 oras ang iginugol nila sa paglalakad hanggang sa naramdaman ko na huminto sila. Kaagad nila kaming hinila mula sa loob ng sako. Nang makalabas na kami sa sako, ay bumungad sa aking paningin ang bahay kubo. Inisip ko na baka iyon na ang kanilang bahay. Sa labas ng bahay kubo na iyon ay mayroong malapad na mesa at gasera na siyang nagsisilbing liwanag. Halos masuka pa ako nang makita ko ang nasa ibabaw ng mesa. Mga ulo ng mga tao.
Bigla akong kinilabutan. Natatakot ako na baka ay mapugutan din kami ng ulo. Nanginginig ang aking buong katawan at nanindig ang aking mga balahibo. Inisip ko na iyon na talaga ang aking katapusan. Nilingon ko si Rowena. Nakalupasay ito sa lupa at hindi pa rin nagigising. Natatakot na ako sa posibleng mangyari sa amin lalo na't wala kaming kalaban-laban. Binuhat nila kami patungo sa loob ng kubo at saka iniwan. Nagpaapoy sila at nagpakulo ng tubig sa isang malaking kawa. Habang lumilipas ang oras, ay lalo akong kinikilabutan. Tiningnan ko ang aking nobya at dahan-dahang sinipa upang siya'y magising. Rowena, gumising ka. Bulong ko sa kanya. Ngunit hindi pa rin siya nagising. Sinubukan kong ngat-ngatin ng baging na nakagapos sa aking kamay. Ngunit biglang dumating ang matandang lalaking aswang. Binuhat nito si Rowena patungo sa labas. Sinundan ko ito ng tingin at napasigaw ako nang makita kong pinugutan ng matandang lalaking aswang si Rowena. Inilagay pa nito sa ibabaw ng mesa ang pugot na ulo ng aking nobya. Parang pinagsasaksak ang aking puso dahil sa sobrang sakit. Sigaw ako ng sigaw nun at tinanong kung anong ginagawa nila sa nobya ko. Tumayo ang matandang babaeng aswang at saka tumungo sa aking kinaroroonan. Tumahimik ka dahil ikaw naman ang isusunod namin mamaya. Sambit ng babaeng aswang at saka bumalik sa labas. Napahagulgol ako habang masaya nilang pinagsasaluhan ang preskang dugo ni Rowena. Habang nag-e-enjoy silang dalawa, ay binalak kong tumakas. Tumahimik ako at mabilis nang nginat-ngat ang baging na nakagapos sa aking kamay. Laking gulat ko dahil nagawang putulin ng aking ngipin ng baging. Dali-dali kong inalis ang baging na nakatali sa aking paa at dahan-dahan akong gumapang. Mabuti na lamang at dalawa ang pinto ng kanilang kubo. Doon ako dumaan sa bandang likuran. Masakit pa ang aking katawan kaya naman ay gumapang na lamang ako. Nangingilid ang mga luha sa aking mata habang gumagapang ako palayo at dinig ko ang kanilang halakhak habang pinagsasaluhan nila ang katawan ni Rowena. Lumingon ako ng saglit at saka bumulong. Patawad Rowena, hindi kita nailigtas. Pagkatapos noon ay nagpatuloy ako sa paggapang. Binilisan ko ang aking kilos hanggang sa nakarating ako sa mga liblib na kakahuyan. Lumayo ako sa kubo na iyon at nagtago sa mga kakahuyan. Laking pasasalamat ko dahil hindi ako nahanap ng mag-asawang aswang hanggang sa sumapit na ang umaga. Minaigi kong hanapin ang daan patungo sa kalsada at mabuti na lamang ay natuntun ko rin ang daan. Bumalik ako sa kinaroroonan ng aking kotse at naluluhang nagmaneho pa uwi sa bahay. Pinagsisisihan ko ang nangyari. Pinagsisisihan ko ang naging desisyon ko dahil nawala sa akin ang babaeng mahal ko. 2 dekada na ang nakararaan mula nang nangyari yon. Ngunit sariwa pa rin sa aking isipan ang lahat ng nangyari. Hindi na ako nakapag-asawa sapagkat si Rowena ang aking una't huling pag-ibig. Namimiss ko na siya, ngunit tanging alaala na lamang ang lahat. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Kuya Chris. Maraming salamat po sa pagbasa nito. Ako po si Anjo, ang inyong kaistorya. Magandang araw Kuya Chris. Ganon din sa ating mga kaistorya na palaging nakasuporta sa inyong programa. Ako si Gerald, Tubong, Pangasinan. Nais ko lamang ibahagi itong kwento tungkol sa karanasan ni Itay.
Naganap ang pangyayaring ito noong 1980s pa. Narito at atin na pong simulan ang kwento. Lumabas na kayo riyan mga anak at kakain na tayo. Malakas na wika ni Nanay Gloria. Palalim na kasi ang gabi, kaya naman ay tinatawag na kami ni Inay para maghapunan. Kinagawian na kasi namin na kumain ng sabay-sabay. 3 kaming magkakapatid. Ako, si Lito at si Rafi. Lumabas na kami sa aming kwarto at saka pumwesto na sa may hapagkainan. Maghugas na muna kayo ng inyong mga kamay at tayo kakain na. Sambit naman ni Tatay Ben. Kaagad naman kaming tumalima sa utos nito. Pagkatapos noon ay kumain na kami. Habang kumakain kami ay napag-usapan nila Nanay at Tatay ang tungkol sa negosyo na balak nilang ipatayo. Kapag nasimulan na natin ang ating negosyo at makaluwag-luwag na tayo sa pera, gusto kong ipaayos itong bahay natin. Sabi ni Tatay Ben kay Nanay Gloria. Oo nga, butas na kasi itong bubong ng bahay natin eh. Wika naman ni Nanay. Nakikinig lamang kami sa kanilang usapan habang kumakain kami. Panay ang usap nila tungkol sa pinaplano nilang negosyo. Makalipas ang ilang buwan, matagumpay nang nasimulan nila Tatay Ben at Nanay Gloria ang aming negosyo na sari-sari store. Habang lumilipas ang mga araw ay palago ng palago ang aming negosyo. Unti-unti na ring nakababawi sina Tatay Ben at Nanay Gloria sa kanilang kapital. Hindi nagtagal ay naipaayos na rin namin ang aming bahay. Nagpatuloy sa paglago ang aming negosyo dahil sa kasipagan nila Nanay at Tatay. Napansin din ng mga kapitbahay namin ang bilis ng paglago ng aming negosyo. Iba talaga kayong dalawa pagdating sa negosyo. Kay ganda naman kasi ng inyong mga taktika, kaya ayon, nakabawi ka agad kayo. Sabi ng isa sa mga kapitbahay namin kina Nanay at Tatay. Naitago na lang natin siya sa pangalang Andres. Sipag at tiyaga lang talaga ang kailangan para makausad sa buhay. Kung tutunga-tunga nga ka lang mula umaga hanggang hapon, nako, hindi ka talaga giginhawa. Wika naman ni Itay at saka ngumiti. Sumang-ayon naman si Andres sa sinabi ni Itay. Makalipas ang ilang buwan, habang kumakain kami sa hapagkainan, ay kumunot ang aking noo dahil bigla na lamang napatigil si Itay. May hawak siyang isang kalamansi at parabang biglang nag-iba ang reaksyon ng kanyang muka. Tay, anong nangyari sa'yo? Bakit nakatulala ka riyan imbis na kumain? Tanong ko sa kanya. Napatingin din sina Inay at ang 2 kong kapatid sa gawing kinauupuan ni Itay nang marinig nila ang sinabi ko. Hindi ako makapagpiga ng kalamansi. Sagot ni Tatay Ben. Hindi ka makapiga ng kalamansi? Hindi naman masyadong matigas yan ah. Wika naman ni Inay. Nakakunot ang noo ni Nanay Gloria habang nakatingin siya kay Itay. Ayon kay Tatay Ben, parang bigla raw siyang nawalan ng lakas, kaya naman ay nabigla kami sa kanyang tinuran. Napatigil kami sa pagsusubo ng kanin. Nabaling kay Itay ang aming atensyon. Napansin kasi namin na parang may maling nangyayari sa kanya. Nawalan din siya ng ganang kumain, kaya naman ay nagpaalam muna si Itay na magpapahinga muna siya. Pumasok na siya sa kanyang kwarto habang kami naman ay naiwang blanko ang isipan. Ano kaya ang nangyari sa inyong ama? Nag-aalalang tanong ni Nanay Gloria. Maging kami ay wala ring ideya kung napaano si Tatay. Baka masama lang ang pakiramdam niya, Nay. Sagot naman ang kapatid kong si Lito. Napabuntong hininga na lamang si Nanay Gloria
at saka sinundan niya si Itay sa loob ng kwarto. Nakahiga na si Itay nang maratnan ito ni nanay. Kinabukasan, napansin namin na unti-unti nang pumapayat ang isang kamay ni Itay. Nang sumunod na mga araw, pati ang isang kamay ni Itay ay pumapayat na rin. Ang laki na ng pinagbago ni Tatay Ben. Hindi na rin ito nagtatrabaho at nakahiga na lamang siya sa kanyang kama. Anong nangyayari sa iyo, Ben? Bakit sobrang payat na nitong mga kamay mo? Hindi ka naman ganito dati ah. Sambit ni Nanay Gloria. Sobrang nag-aalala na talaga kami sa kalagayan ni Itay. Habang tumatagal, ay napapansin naming palala ng palala ang kanyang pakiramdam. Wala na rin siyang ganang kumain. Wala na siyang ganang makipag-usap at madalas siyang napapatulala habang nakatitig sa kawalan. Hindi na namin alam kung ano ang aming gagawin upang maibalik sa normalang mga kamay ni Tatay Ben. Sobrang payat na kasi at parang buto na lamang ang natitira. Makalipas ang ilang araw, mas lalong lumala ang kalagayan ni Itay sapagkat hindi lamang mga kamay niya ang pumayat kundi pati na rin ang kanyang dalawang mga paa. Rapi, pakainin mo ang Itay mo sa loob, baka nagugutom na yon. Utos ni Nanay Gloria sa kapatid kong si Rapi. Abala kasi sa paglalabas si Inay nung mga sandaling yon. Kaagad namang tumalima si Rapi nang marinig niya ang utos ni Nanay. Umuha na siya ng pagkain at saka dinala yon sa loob ng kwarto kung saan ay naroong nakahiga si Tatay Ben. Sobrang payat na ng kanyang katawan at hindi na siya makatayo. Dinadalhan na lamang siya namin ng pagkain sa kanyang kwarto at saka sinusubuan. Napansin naming hirap nang kumain si Itay. Nakakaawa na ang kanyang sitwasyon, kaya naman ay halos hindi na makatulog ng maayos si Nanay dahil sa kaiisip sa kalagayan ni Tatay Ben. Tay, kamusta na ang pakiramdam mo? Tanong ko kay Tatay. Binisita ko siya sa loob ng kanyang kwarto noong mga sandaling yon. Tay, kamusta na po ang pakiramdam mo? Muling tanong ko sa kanya. Napansin ko kasi na nakatingin lamang siya sa akin, ni hindi man lang siya sumasagot sa tanong ko. Maya-maya ay pinilit niyang magsalita. Pero nagulat ako dahil tanging ungol na lamang ang lumalabas sa kanyang bibig. Tay, anong nangyari sa'yo? Nahihirapan kang magsalita? Tanong ko sa kanya. Nag-aalala na ako sa kalagayan ni Itay. Pilit ko siyang pinagsasalita. Subalit tanging ungol na lamang talaga ang kinakaya niya. Doon ko nakumpirma na hirap nang magsalita si Itay. Kaagad kong ipinaalam kay Nanay Gloria at pati na rin sa dalawa kong kapatid na hindi na makapagsalita ng maayos si Itay. Anong gagawin natin? Hindi ko alam kung anong nangyayari sa ama ninyo. Sambit ni Nanay Gloria. Parang hindi na maiguhit ang mukha ni Inay dahil naging problemado na siya sa kalagayan ni Tatay Ben. Subukan yung dalhin yan sa albularyo. Mukhang hindi naman kasi normal na sakit yan eh. Sabi ng kapitbahay naming si Andres. Paminsan-minsan ay tumutungo siya sa aming bahay at kinukumusta ang kalagayan ni Tatay Ben. Oo nga po, Nay. Dalhin na natin sa albularyo si Tatay. Kawawa na kasi siya. Palala ng palala ang nararamdaman niya. Sabi naman ni Rapi. Sumang-ayon naman si Inay sa kanilang suwestyon. Dinala na namin si Itay sa pinakamalapit na albularyo sa aming lugar. At ayon sa albularyo, binabarang daw si Tatay. Nagulat kami nang marinig namin ang tinuran nito.
Binabarang si Ben? Sino naman ang nagbarang dito? Ang bait naman ng asawa ko. Bulalas ni inay. Hindi kami makapaniwala na binarang si Itay. Kaya pala ganoon na lamang kalala ang kanyang sinapit. Wala naman kasi kaming natatandaan na mayroong kaaway si Itay o nakaaway. Kaya napapaisip kami kung sino ang gumawa nun sa kanya. Ayon pa sa albularyo, masyadong malakas daw ang kapangyarihan ng nambabarang at hindi niya makayanan. Nahihirapan pa rin kaming tukuyin kung sino ang nagpabarang kay Itay. Kaya naman ay napagdesisyonan na lang namin na dalhin sa iba pang mga albularyo si Tatay Ben. Ngunit kagaya ng naunang albularyo ay hindi rin ito nakayanan ang kapangyarihan ng kung sino mang bumabarang kay Itay. Hindi ko na alam kung saan natin dadalhin ang ama niyo. Gulong-gulo na ang isip ko. Singhal ni inay nang makauwi kami sa bahay. Walang hiyaring kasi itong nagpabarang kay Itay. Wala namang kasalanan si Itay pero bakit pinabarang pa rin siya? Napakasama niyang tao. Sabi naman ng kapatid kong si Lito. Sigurado ba kayo, Nay, na wala talagang nakalaban si Itay o nakaaway? Baka naman hindi lang natin alam. Tanong ko naman. Halos nagkakagulo na kami sa loob ng aming bahay dahil sa masaklap na sinapit ni Itay. Sa sobrang bait ng Tatay Benyo, imposibleng may nakaaway siya. Simula nang magsama kami bilang mag-asawa, wala pa akong nabalitaan na nagkaroon ng kaaway ang ama niyo. Sagot naman ni Nanay Gloria. Nakakainis talaga ang nagpabarang. Walang puso. Dagdag pa ni inay. Sa sobrang pag-aalala niya ay parang mahihimatay na siya. Nay naman, kumalma ka lang po. Mapapagamot din natin si Itay. Wika ko kay inay. Pinapakalma ko siya dahil parang gustong gusto na niyang magwala. Paano pa ako kakalma kung ganito nakasaklap ang nangyayari sa ama niyo? Kung tutuusin, ilang albularyo na ang napuntahan natin. Pero wala pa rin magandang nangyayari sa ama niyo. Hindi pa rin siya gumagaling. Sambit ni inay. Mababa ka sa tono ng kanyang boses na nag-aalala talaga siya sa kalagayan ni Itay. Subukan po kaya nating dalhin si Itay sa iba pang albularyo. Baka sakaling gumaling na siya. Suwestyon ko kay inay. Hindi kami tumitigil sa kaiisip ng solusyon hanggat hindi namin napapagaling si Itay. Ayaw naman kasi naming pabayaan na lamang siyang nakahiga at nagdurusa sa sakit. Mayroong kaibigan ni inay ang nagsabi na dalhin daw namin si Itay sa isang part sa Caloocan na kung saan ay doon nakatira ang kilala niyang magaling na manggagamot. Kaagad naman kaming naging interesado sa sinabi nito. Nagbabakasakali kaming mapapagaling ng manggagamot na iyon si Itay. Kaya naman ay hindi na namin pinatagal pa ang mga araw. Dinala na namin si Itay sa isang part sa Caloocan at nakumpirmang binarang nga si Itay. Kagaya ng ibang mga albularyong napuntahan namin, ay nagsagawa rin ito ng orasyon. Ngunit bigo itong labanan ng taglay na lakas na kapangyarihan ng bumabarang kay Itay. Sobrang lakas ng kapangyarihan ng bumabarang sa taong ito, sabi ng albularyo. Ipinagtapat din ito sa amin na hindi niya raw kayang pagalingin si Itay, sapagkat hindi sapat ang kanyang kapangyarihan upang tapatan ng lakas ng kapangyarihan ng mambabarang. Napagdesisyonan na namin na uuwi na lamang kami sa aming bahay dahil doon ay parang nawawalan na kami ng pag-asang gagaling pa si Itay. Hindi na kami makapokus sa aming mga ginagawa dahil nabaling ang aming atensyon kay Itay.
Kami nila Lito at Rafi ang nag-aalaga kay Tatay Ben kapag mayroong ginagawa si nanay. Sa katunayan, naaawa na nga kami kay inay dahil ilang gabi na itong hindi nakatutulog ng maayos. Binabantayan niya si tatay at kinakausap habang pumapatak ang mga luha nito. Nakikinig lamang si Tatay Ben kay Nanay Gloria dahil hirap na itong magsalita. Mahal na mahal ni inay si Itay. Kaya naman ay labis siyang nalungkot sa sinapit ng kanyang asawa. Ayaw niyang mawala sa amin ang aming ama, kaya parang mababaliw na si inay sa kaiisip kung saang manggagamot namin pwedeng dalhin si Itay para gumaling na ito. Isang gabi, habang mahimbing kaming natutulog, ay bigla kaming nagising dahil sa malakas na sigaw ni inay. Ayon sa kanya, sumuka ng ipis si Itay. Kahit inaantok pa ako ay napilitan na lamang akong bumangon. Kaagad akong tumungo sa kwarto ni Itay at muntik nang bumagsak ang aking mga luha nang makita ko ang sitwasyon ng aking ama. Nangihina na ang katawan at katatapos lamang niyang magsuka ng mga ipis. Nakakaawa na talaga si Tatay Ben. Pati si Rafi at Lito ay nagising din. Bigla kaming natakot at kinabahan. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Kinaumagahan, kaagad kaming nagtanong sa iba pa naming mga kakilala kung may kilala ba silang albularyo na magaling manggamot. Isang lalaki ang nagsabi na mayroon daw siyang kilalang manggagamot sa isang probinsya. Marami na raw ang mga pinagaling nun. Kaya naman ay kaagad naming hiningi ang address na kinaroroonan ng albularyong yon. At nang malaman na namin ang address, ay agad naming dinala si Tatay Ben sa bahay nito. Nang makarating kami roon, ay kaagad na nitong sinimula ng paggamot kay Itay. Habang ginagamot si Itay, nagdasal ang albularyo ng sobrang tagal. Sa sobrang bagal ng rosaryo, ang 15 minuto ay halos naging 1 oras na rosaryo. Umabot pa ng 1 linggong gamutan bunsod ng labis na pagkabagal. Habang patuloy na ginagamot si Itay, mayroong nakuhang mga pako ang albularyo mula sa batok ni Itay. Nagulat kami nang makita namin yon. Parang hindi kami makapaniwala sa nangyayari. Paanong nangyari na may mga pako sa batok ni Tatay Ben? Napatanong na lamang ako sa aking sarili habang nakatingin ako sa kaawa-awang mukha ng aking ama. Gerald, sunugin mo ang mga pako na ito at ilagay mo sa loob ng bote. Sabi ng manggagamot sa akin. Napaisip ako ng saglit kung bakit kailangan pang sunugin at nakatitig lamang ako sa itim na mga pako na nakuha mula sa batok ni Itay. Sige na, sunugin mo na ang mga pako na ito. Muling utos ng albularyo sa akin. Wala na akong nagawa kung di ay ang sundin na lamang ang utos nito. Kaagad akong naghanap ng bote at nang makahanap na ako ay sinimulan ko na ang pagsunog sa mga pako. Grabe no, parang hindi ako makapaniwala na may pako sa batok ni Itay. Grabe naman ang kapangyarihan ng mambabarang na yon. Sabi ni Lito. At pumunta rin ito sa kinaroroonan ko at pinanood ang ginagawa ko. Ewan ko na lang sa mga tao ngayon, Lito. Hindi ko maintindihan kung bakit nagagawa pa nilang barangin ng kanilang kapwa. Gayong wala namang ginagawang masama si Itay sa kanila. Sagot ko naman sa aking kapatid. Kagaya ko, hindi rin matanggap ni Lito ang katotohanang binarang ang aming ama. Habang nag-uusap kami ni Lito, ay biglang dumating sila Nanay at Rafi. Parang pasan-pasan nila ang mundo sapagkat halos hindi na maiguhit ang ekspresyon
ng kanilang mga muka. Maya-maya pa ay bigla kong natanaw ang unti-unting pagpatak ng mga luha ni inay. Si Luis raw ang nagpabarang sa ama nyo. Wika ni inay nang tuluyan siyang makalapit sa amin. Napatigil ako sa aking ginagawa. Namilog ang aking mga mata kasabay ng pagkunot ng aking noo. Ano, Nay? Si Mang Luis daw ang nagpabarang kay Itay? Tanong ko kay inay. Gusto ko lang kasing kumpirmahin kung tama ba ang narinig ko. Oo anak, yan ang sabi ng albularyo. Naiinggit daw siya sa negosyo natin, kaya pinabarang niya ang ama nyo. Mangiyak-ngiyak na sagot ni inay. Nabitiwan ko ang hawak kong pako at napasapo ako sa aking ulo. Hindi ako makapaniwala sa narinig ko. Paano ba naman kasi? Kapitbahay namin si Mang Luis at close silang dalawa ni Itay. Hindi ko lubos akalaing may tinatago pala siyang inggit sa aking ama. Inggit lang ang dahilan kung bakit pinabarang niyo si Itay? Simpleng negosyo lang naman ang meron tayo. At isa pa, pinaghirapan naman natin yon. Ang itim ng budhi niya, puro inggit ang pinapairal niya. Bulyaw ko sa harap ni inay. Galit na galit ako nung mga sandaling yon. Parang gusto kong sugurin si Mang Luis at pagsusuntukin. Umaapoy ang aking galit dahil sa ginawa nito kay Itay. Gerald, ikalma mo muna ang iyong sarili. Sabi ng albularyo, siya na raw ang bahala roon. Sabi ni inay sa akin. Pinakalman nila ako dahil ayaw nilang manggugulo ako sa kalagitnaan ng paghihirap ni Itay. Palala ng palala na kasi ang kalagayan nito at hindi lamang mga pako ang nakuha mula sa kanyang batok. Mayroon ding mga insekto, kagaya na lamang ng ipis. Nag-aalala na kami sa kalagayan ni Itay. Yung tipong habang lumilipas ang mga oras ay mas lalong kinakabahan kami. Natatakot kami sa kung ano pa ang posibleng mangyari sa susunod na mga araw. Nang kumalma ako ay ipinagpatuloy ko na ang pagsusunog sa mga pako. Pagkatapos kong gawin niyon ay kumuha ako ng bote at saka inilagay sa loob nito ang mga pako. Dahil iyon ang sinabi sa akin ng albularyo. Pagkatapos kong ipasok ang mga pako sa bote, nagulat ako dahil biglang gumalaw ang mga pako sa loob ng bote. Dahil sa sobrang gulat ko, nabitiwan ko ang hawak kong bote. Bigla akong kinabahan. Takot na takot ako habang pinapanood ko ang mga pakong parang nagsusumayaw sa loob ng bote. Anong nangyayari? Bakit sumasayaw ang mga ito? Nauutal kong tanong. Namamalikmata lang ba ako? Dagdag ko pa. Napakurap-kurap ako. Patuloy pa rin gumagalaw ang mga pako sa loob ng bote. Kaya naman naisipan kong ilibing na lamang ang mga ito. Grabe ang mga nangyayari. Nakakatakot na talaga. Bulong ko sa aking sarili habang inililibing ko ang bote. Natakot kasi ako sa mga gumagalaw na pako, kaya ko inilibing yon. Pagkatapos noon ay tumungo na ako sa kinaroroonan nila Itay. Kahit ginagamot siya ng albularyo, parang hindi pa rin nababawasan ng sakit na pilit niyang iniinda. Pinagmasdan ko ang kaawa-awang mukha ng aking ama, kasabay ng pagpatak ng aking mga luha. Dahan-dahan kong hinawakan ng kanyang kamay at tsaka hinagkan ito. Mahal na mahal po kita, Itay. Lumaban ka. Huwag kang susuko. Nandito lang kami palagi para sa'yo. Sambit ko
habang nakatingin lamang si Itay sa akin. Nangungusap ang kanyang mga mata. Parang may gusto siyang sabihin. Ngunit hindi siya makapagsalita at tanging ungol na lamang ang nagagawa niya. Sa patuloy na paggamot ng albularyo kay Itay, ay napatay nito ang mambabarang. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi na kinaya ng aking ama ang kanyang kalagayan. Namatay rin ang aking ama. At iyon ang pinakamasakit na nangyari sa pamilya namin. Parang binagsakan kami ng langit at lupa dahil sa pagpanaw ng aking ama. Pagkatapos naming ilibing si Itay ay nagdesisyon kaming lumipat na lamang ng tirahan. Kahit lumipat kami ay nagpatuloy pa rin ang aming negosyo na siyang nagsisilbi naming hanap buhay. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Kuya Chris. Maraming salamat sa lahat ng mga nakinig. Muli, ako po si Gerald, ang inyong kaistorya. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.